Inuulat ng Bureau of Internal Revenue na napigilan ang pagkawala ng mahigit 460 million pesos sa buwis kasunod ng seri ng operasyon sa Pampanga kontra iligal na sigarilyo sa Pampanga ngayong buwan. Ayon kay BAR Revenue Region No. 4 Director Saripoden Bantog, sa pagkikipagtulungan ng Philippine National Police Criminal Investigation and Detection Group o PNP-CIDG, naputol ang supply chain ng mga peking produkto at naiwasan ang revenue leakage na dapat sana'y napupunta sa serbisyo publiko. Matatandaan noong February 11, sinalakay ng mga otoridad ang isang bodega sa Barangay Panipuan, City of San Fernando. Nasamsam dito ang mga makina at raw material sa paggawa ng sigarilyo na tinatayang nagkakahalaga ng 147.6 million pesos. Nakarecover din ang humigit kumulang 700,000 peking excise tax stamps na may halagang aabot sa 48.62 million pesos. Sa pamamagitan ng excise tax stamp authentication system ng BIR, nakumpirmang ang mga selyong ito ay nakalaan para sa iligal na produksyon at distribusyon ng sigarilyo. Sinundan ito ng operasyon noong February 16 sa Golden Sun 999 Industrial Park sa San Simon, kung saan nakumpiska ang 1,013 master cases ng iligal na sigarilyo na katumbas sa tinatayang 506,500 packs. Sa pagtataya ng BIR, aabot sa 412.36 million pesos ang kabuang tax liability ng mga nasabat na produkto, kabilang ang excise tax, value-added tax, surcharges, interest, administrative penalties at inspection fees. Ayon kay Commissioner of Internal Revenue Charlito Martin Mendoza, magpapatuloy ang ahensya sa paghabol sa mga sangkot upang maprotektahan ang lehitimong koleksyon ng buwis. Binigyan din ng BIR na malaking bahagi ng pondong nakokolekta mula sa buwis sa tabako ay ginagamit para sa kalusugan, edukasyon at infrastruktura. Patuloy ang investigasyon upang matukoy ang mga may-ari ng mga bodega at iba pang responsable sa operasyon. Inihahanda na rin ang pagsasampa ng mga kasong kriminal at paglabag sa buwis alinsunod sa National Internal Revenue Code at iba pang umiiral na batas. Sa gitna ng kampanya, nanawagan ng mga otoridad sa publiko na manatiling mapagmatsyag at makipagtulungan upang tuluyang masugpo ang iligal na kalakalan sa kanilang mga lugar. Ako si Jody Dizon Mercado para sa CLTV 36 News. Binisita ng mga miyembro ng Central Luzon Regional Project Monitoring Committee o RPMC3 ng Regional Development Council 3 ang tatlong diversion canal na naiulat na may sirang siphon barrels sa mga bayan ng Llanera, General Mamerto Natividad at Palayan Nueva Ecija nitong February 10 at 11. Pinangunahan ni DepDev Assistant Regional Director Aladin Anchieta ang inspeksyon, kasama ng mga kinatawan mula sa iba't ibang ahensya ng pamahalaan at pribadong sektor upang tiyakin ang aktual na kalagayan ng mga pasilidad at alamin ang epekto nito sa supply ng tubig sa irigasyon. Ang mga nasabing irrigation facilities ay pinangangasiwaan ng National Irrigation Administration Upper Pampanga River Integrated Irrigation Systems o NIA-UPRIS at nagseserbisyo sa mga sakahan sa Nueva Ecija at ilang bahagi ng Tarlac. Sa ulat ng implementing agency, ang sunod-sunod na malalakas sa bagyo at mga nakaraang quarrying activity ang naglantad sa mga siphon barrel. Dahil sa paglalim ng ilog at pagbabago ng agos, lumala ang erosion kaya humina ang istruktura ng mga kanal. Kinumpirma ito ng mga apektadong magsasaka at irrigation associations na nagsabing humina ang pressure at naging irregular ang daloy ng tubig sa ilang bahagi ng sakahan. Kabilang ang mga nasirang pasilidad sa Talavera River Irrigation System at Pampanga-Bungabon River Irrigation System na sumusuporta sa libo-libong hektara ng palayan sa gitnang Luzon. Ibinahagi naman ng NIA-UPRIS na nagsimula ng restoration at rehabilitation work sa mga apektadong istruktura. Inirekomenda naman ng RPMC3 ang agarang pagkumpleto ng protective works, pagrepaso sa disenyo ng mga siphon at mas mahigpit na koordinasyon sa mga LGU upang maiwasan ang quarrying sa mga lugar na may kritikal na infrastruktura. Malaki ang papel ng Nueva Ecija na tinaguri ang Rice Granary of the Philippines sa supply ng bigas ng bansa. Kaya't anumang aberya sa irigasyon ay direktang naramdaman sa bukirin mula sa pagtatanim hanggang sa ani.
Kaugnay niyan, binigyang diin ng mga opisyal na sa harap ng pabago-bagong klima at kalamidad, mahalaga na mapanatiling matibay at maayos ang infrastruktura ng irigasyon upang matiyak ang tuloy-tuloy na daloy ng tubig at produksyon ng pagkain sa kanayunan. Ako si Jody Dizon Mercado para sa CLTV 36 News. Marahil pamilyar ka na sa tunog na to. Pero, alam mo ba na bawal ang mga ganitong uri ng muffler o tambutso? Sa isinagawang ceremonial distraction ng mga nasamsam na illegal na muffler sa Police Regional Office 3 o PRO3 sa Camp Oliva, City of San Fernando, Pampanga, ngayong Lunes, February 23, mahigit 3,000 illegal na tambutso ang tuluyang sinira ng mga otoridad mula sa iba't ibang operasyon sa Central Luzon. Ayon sa PNP, bahagi ito ng mas matinding kampanya kontra modified o open pipe mufflers na bukod sa sobrang ingay, posible pang magdulot ng panganib sa kalsada. Ngayong araw nakasinira tayo ng more than 3,000 mufflers, but in totality since June 19 until present, we already recovered more than 8,000 mufflers, and more than 5,000 were already instructed from different police provincial offices. Ito yung libo-libong illegal na muffler na nakumpiska ng Police Regional Office 3 simula pa noong June 2025. Paliwanag ng pamunuan, ang sobrang ingay mula sa modified mufflers ay pwedeng humantong sa away at karahasan. Ay malaking epekto talaga, noise pollution ito eh. And alam mo yung simpleng noise pollution, meron nga tayong incident nagsaksak at nagbarilan dahil lang sa sobrang ingay. So these are incident na dapat maiwasan natin if we will only abide dun sa mga batas na meron tayo. Kasabay ng kampanya laban sa maingay na tambutso, tinututukan din umano ng pulisya ang banta ng loose firearms. Inilatag sa pagpupulong ng Regional Law Enforcement Coordinating Committee at Joint Anti-Bank Robbery and Cybercrime Coordinating Committee ang mahigit 4,000 loose at illegal firearms na ngayon ay nasa kustodiya na ng mga otoridad. Binigyang diin ni PRO3 Regional Director Police Brigadier General Ponce Rogelio Peñones Jr. na hindi lang ito tagumpay ng PNP, kundi resulta ng mas pinalakas na koordinasyon ng mga ahensya ng gobyerno sa ilalim ng whole-of-government approach. These accomplishments are not the efforts of the Philippine National Police alone. They reflect our concerted efforts through a full government approach in close coordination with the members of the RLEC and our partner agencies. This strong collaboration produces a strong result. Nauna nang nagsagawa ng hiwalay na distraction ceremony ang Pampanga Police Provincial Office nitong Linggo, February 22, kung saan higit 1,200 illegal mufflers ang winasak. Paalala ng pulisya sa mga motorista, sumunod sa batas at huwag nang matigas pa ang ulo. Dapat hindi rin tayo titigil. And of course, ang pinaka-importante kasi rito para mabawasan yan, yung awareness kasi sa mga tao. Jim, dapat yung awareness na dapat malaman nila na ito bawal. Dahil kung titingnan mo, lalo yung mga kabataan ngayon, bibili ng motor. O kaya maglo-loan ng motor, dahil lang tatanggalin agad yung bagong muffler. Sayang naman. Sayang lang, nag-aaksaya lang actually tayo ng oras. Nag-aaksaya tayo ng oras, nag-aaksaya tayo ng pera, at the same time, nagbaboylate pa tayo ng batas at mga ordinasyon. Isal Fernando, CLTV 36 News. Isang bagong yugto ng pag-asa at oportunidad ang binuksan para sa mga Tarlakenyo matapos formal na buksan ang Technical Education and Skills Development Authority o TESDA Accredited Off-Campus Training Center sa Athlete Village, New Clark City nitong February 16. Pinangunahan ang inaugurasyon nina Joshua Bingkang, President and CEO ng Basis Conversion and Development Authority o BCDA at Tarlac Governor Christian Yap. Ang pasilidad ay pangasiwaan ng Tarlac Center for Learning and Skill Success sa ilalim ng Provincial Public Employment Service Office. Layunin nitong maghatid ng industry-aligned at TESDA-certified Technical Vocational Education and Training o TVET programs, partikular sa larangan ng hospitality, isang sektor na inaasahang lalago kasabay ng pag-unlad ng New Clark City. Napiling lokasyon ng Athletes Village dahil sa mga world-class na pasilidad,
At sa pamamagitan ng Facility Use Agreement, binuksan ng BCDA ang mahalagang training spaces upang magamit sa aktual na pagsasanay ng trainees. Ayon kay Governor Yap, ang training center ay maghahanda sa mga Tarlakenyo sa pagkuha ng iba't ibang National Certificate o NC courses sa hospitality. Ang programang ito ay dinisenyo bilang community-based training upang mas maging accessible sa mga residente ng Tarlac at karatig lugar. Sa halip na bumiyahe pa sa malalayong syudad, maaari nang makakuha ng dekalidad ng pagsasanay ang mga kabataan, displaced workers at mga nais magpalawak ng kasanayan malapit sa kanilang komunidad. Sa datos ng TESDA, libo-libong trainees sa Central Luzon ang taunang sumasailalim sa TVET programs sa iba't ibang larangan tulad ng hospitality, construction, ICT at automotive. Samantala, dumala rin sa ribbon cutting ang mga kinatawan ng TESDA Tarlac Local Economic and Investment Promotions Office na sumalubong sa unang batch ng mga trainees. Sa pag-usbong ng New Clark City bilang sentro ng negosyo at turismo, inaasahan na ang mga sinanay na Tarlakenyo ang magiging mukha ng world-class sa serbisyo sa rehiyon. Ako si Jody Dizon Mercado para sa CLTV 36 News. Muling nagsanib puwersa ang public at private sector sa rehabilitasyon ng Abacan River sa pamamagitan ng cleanup drive sa bahagi ng Barangay Balibago. Ang hakbang ay tinaguriang isang pintig para sa malinis at ligtas na tubig na isinagawa nitong Sabado, February 21. Aabot sa 300 volunteers ang nakiisa kabilang ang Balibago Waterworks System Incorporated, nagkakaisang guardians, Soliman EC, Philippine College of Criminology, McKinney Food Corporation, Araw ACI, Barangay Balibago LGU at mga kawani ng Sangguniang Panlungsod ng Angeles. Ang paglilinis ay pagpapatuloy ng programang Abacan o Angeleños and BWSI Advocates Cleanup Action for Nature na irinunsad noong April 2025 at isinasagawa tuwing ikatlong Sabado ng buwan. Bukod sa paglilinis, nagtanim din ng kawayan ng ilang estudyante sa tabing ilog para mapigilan ang erosion. Ayon kay Crisel Panlilio, President ng BWSI, sa kabila ng cleanup campaign, meron pa ring mga nagtatapon ng basura sa ilog. So, permanent solution is really for the households along the river, not to throw their trash in the river, but this culture, we will give them patience, right? But we just have to be persistent in continuing our education campaign. At the same time, the river pollution comes from wastewater that goes into the canals that flows into the river. So this is also the importance of the septage program, right? Why every household should have septic tanks, okay, to catch their wastewater, dirty water, and pumunta sa septic tank para masipsip. Sa kasalukuyan, tila nagbubunga na raw ang kanilang kampanya sa Abacan River. What I've noticed recently is there's a lot more birds in the river. And if there are birds in the river, that means there's fish, right? And when there's fish in the river, it means that the river is healthier, right? So that's a good sign. We partner with, of course, the local government is a very important partner. The policies and enforcement of the local government are critical to the success of the program. And then the civic group. Kaugnay niyan, nagpasalamat ang pamunuan ng Barangay Balibago sa suporta ng mga volunteers at hinikayat ang mga karatig barangay na makiisa sa pagpapanatili ng malinis sa ilog. So sana po karening kaya beta mong kapitan, pag maikpit la ka rin constituents, lalong-lalo na rin yung makatok ng kining along Abacan River, magbante mo, mag-delegate na mo rin na task force Abacan, kining Barangay Balibago para magbante. Yung gagawan ng ini, kukunan mina naman yung basura daw karening makatok ng along Abacan River para makasagurado tamo na eda na ugse kining jurisdiction na ng Balibago. Samantala, bago ang cleanup activity, nilagdaan ang isang Memorandum of Understanding para formal na mapabilang ang Soliman EC at Philippine College of Criminology sa monthly cleanup ng Abacan River. Po ang Soliman po kasi engaged po talaga sa environmental protection natin, which is as well known
sa ano po tayo sa party ng tubig. Sa mga household po tayo sa mga septic tank. So involved din po. So isa part po ng environmental protection natin, yung cleanup drive natin na to. Ako si Jody Dizon Mercado para sa CLTV 36 News. 4 na alumni mula sa 2 academic institutions sa Central Luzon ang pasok sa katatapos lamang na February 2026 Respiratory Therapist Computer-Based Licensure Examination. Sa resultang inilabas nitong February 11, nakakuha ng slot sa top 10 ang 3 graduate sa The Good Samaritan Colleges, Cabanatuan City. Rank 2 si Yunichi Miguel Sasaki na nakakuha ng 92.25% rating. Rank 4 naman si Zion Frances Ines na may 91.75% rating. At si Shaira Crucial Macapagal sa top 6 na may 91.25% rating. Samantala, pumwesto naman sa top 8 ang kabalan ni si Jana Daryl Season ng College of Our Lady of Mount Carmel sa City of San Fernando, Pampanga. Nakapagtala siya ng passing score na 90.75%. Ayon sa Professional Regulation Commission, 776 out of 1,046 exam takers ang pumasa. Isinagawang 2026 Respiratory Therapist Computer-Based Licensure Examination noong February 9 to 10. Aisel Fernando, CLTV 36 News. Wala raw planong tumakbo bilang vice-presidente sa 2028 election si Senator Bam Aquino. Yan ang nilinaw ng senador, makaraang lumabas sa mga haka-haka ng posibleng tandem nila nang ihayag ni Vice President Sara Duterte na tatakbo siya sa pagkapangulo. Mariin niya itong pinabulaanan at sinabing hindi siya ang magiging running mate ni Duterte. Itinanggi din niya ang espekulasyong may nabubuong Duterte-Aquino tandem. Nahalal si Aquino sa Senado noong 2025. Kasalukuyan siyang nagsisilbi sa 6 na taong termino at qualified din siya para sa re-election. Umingay ang mga usap-usapan tungkol sa umano'y alyansa matapos sabihin ng senador sa isang panayam sa telebisyon na ideal daw kung sa Pilipinas gaganapin ang paglilitis kay dating Pangulong Rodrigo Duterte para sa hinaharap nitong kaso sa International Criminal Court. Pero nilinaw rin ng senador na iginagalang niya ang mga proseso ng ICC laban sa dating Pangulo. Kaugnay niya, binigyang diin ni Aquino na dapat isantabi muna ang politika habang hinaharap ng mga Pilipino ang mga matitinding suliranin gaya ng krisis sa edukasyon, kawalan ng trabaho at korupsyon. Giit ng mambabatas, may tamang panahon para pag-usapan ng 2028. Sa ngayon, kailangan daw unahin ang mga pangangailangan ng mamamayan kumpara sa maagang pamumulitika. Bilang chairperson ng Senate Committee on Basic Education, sinabi ni Senator Aquino na mananatili siyang nakatutok sa pagsusulong ng mga prioridad na batas para sa edukasyon at kabataan. Ilan sa kanya mga panukalang batas ay kasama na sa priority agenda ng Legislative Executive Development Advisory Council. Kabilang dito ang Classroom Building Acceleration Program Act, Citizen Access and Disclosure of Expenditures for National Accountability Act, Party List System Reform Act, Masustansyang Pagkain para sa Batang Pilipino Act, Panukalang Pag-abolish sa Travel Tax, at Government Assistance to Students and Teachers in Private Education Act. Kamakailan ay naprobahan na ng Senado sa ikatlo at huling pagbasa ang CAP Act o Senate Bill No. 1482 at ang Kadena Act na kilala rin bilang Blockchain the Budget Bill o Senate Bill No. 1506 sa botong 22-0 at 17-0. Layunin ng CAP Act na tugunan ang kakulangan sa 166,000 classrooms sa pamamagitan ng partnership ng mga LGU at non-governmental organizations alinsunod sa mga pamantayan ng Department of Education. Raymond Tasoy, CLTV 36 News. Walang karne, walang hipon, walang isda. Purong gulay lang ang mga sangkap.
Yan ang naging eksena sa Gula V40 Culinary Workshop on Plant-Based Heritage Food of Pampanga na ginanap sa Culinarium ng Museo ng Angeles nitong Biyernes, February 20. Sa pangunguna ng Gulay Na at Wanveg, katuwang ang Aguman Sinupan Singsing Incorporated at Angeles City Tourism Office, ipinakita nilang hindi lang meat-heavy ang lutuing Kapampangan dahil puno rin ito ng masustansyang gulay. Tampok sa workshop ang putong babi, alpang maligoso at postreng biyabas, pati na rin ang plant-based version ng buro na karaniwang may isda o hipon pero ngayon, zero meat. Ayon kay Chef Lawrence Castillo, co-founder ng Gulay Na at Associate Director ng Wanveg, hindi lamang inilunsad ang programa dahil sa panahon ng Kwaresma. Itong ginagawa namin ay isang pag-encourage o pagpo-promote, no, para mag-plant-based, no, tayong mga Pilipino sa panahon ng Lent, no, hindi lang bilang pagtugon, no, doon sa Kwaresma, kundi para sa ating kalusugan, para sa kalikasan, no, at saka sa pagpapaunlad ng ating mga agrikultura, lalong-lalo na sa ating mga farmers. Giit pa niya, hindi lang mga lutong karne gaya ng sisig at kare-kare ang meron sa Kapampangan cuisine. Kaya raw nandyan ang Wanveg at Gulay Na para itampok ang mga plant-based twist sa Kapampangan dishes. Sa bahagi namin sa Gulay Na at sa Wanveg, nais naman naming patampukin na mayaman din sa gulay, no, ang Kapampangan cuisine. No, pero meron din kaming mga pinapakitang mga bagong likha naming recipe, no, na medyo twinist namin at ginawa naming vegetarian or plant-based katulad ng buro. No, dahil dito sa atin, sa mga Kapampangan, ang buro ay merong ise, merong hipon o kaya naman merong seafood. Pero yung buro na aming isinagawa ay walang anumang karne. Paliwanag ni Chef, hindi lang basta cooking demo ang workshop. Cultural reminder rin daw ito o pagkilala sa pinagmulan ng sangkap at pagyakap sa mga inobasyon. It's a celebration of our heritage, Kapampangan dishes, but at the same time, we also offer innovations to as alternatives to meat-based dishes. Rainiela Tugay, CLTV 36 News. Jam-pack ang Mabalacat City Festival grounds nang dumagsa ang mahigit 10,000 katao para sa libreng concert ng Silent Sanctuary at Kapampangan Band na Barabas. Ginanap ang event nitong Sabado, February 21 bilang bahagi ng selebrasyon ng Balacat Festival 2026. Napuno ng musika at saya ang lugar at kahit siksikan, ramdam pa rin ang nag-uumapaw na energy ng mga fans na bigay todo at game na nakising-along sa mga kanta ng paborito nilang banda. Pero hindi lamang Silent Sanctuary ang inabangan. Bumida rin ang Barabas Band mula Angeles City na naghatid ng kanilang mga orihinal na kanta at nakakaindak na performance. Hindi lang partygoers ang nag-enjoy, pati ang City Council nakisaya rin sa tugtugan. Ayon kay Sam Manalo, main vocalist ng Barabas, malaking tulong ang ganitong pagkakataon para makapagpasaya at makilala ang angking galing ng mga local artists sa probinsya. Laking tulong tong mga ganitong festivals, mga mini concerts para tapos nakakatuwa kasi hini-help niyo yung mga katulad namin Kapampangan artists na marinig yung craft namin sa mismong hometown namin. Nagpasalamat din siya sa lahat ng dumalo at nakisaya sa kanilang performance. Maraming salamat kasi para never namin in-expect na makakapag-inspire kami to our original songs. So maraming salamat sa pag-support ng OPM and tuloy-tuloy lang. Pero hindi lamang mga musikero ang natuwa. Ramdam din ang sigla at suporta mula sa mga dumalo. Ayon kay Councilor Marjorie Sampo, Committee on Tourism, dumadayo po ang ibang mga syudad dito po sa ating syudad ng Mabalacat dahil po sa mga ganitong klase activities na ginagawa mo po ng pamahalaang lokal ng Mabalacat para po sa lahat ng mga tao. Nakita po nila kung gaano kaganda ang ating po syudad ng Mabalacat. Sa huli,
Binigyang diin ni Mabalacat City Mayor Gel Aquino ang kahalagahan ng concert bilang handog ng LGU sa mga Mabalakenyo. Lahat na nag-enjoy, no? At gusto natin paramdam ang aming pasasalamat sa walang sawang pagsuporta ng mga Mabalakenyans sa lahat ng mga programa at proyekto namin, activities namin. Ang mga ginagawa ng ating gobyerno ay inklusibo. Simula bata hanggang matanda, walang maiiwan, lahat kasama sa lahat ng mga programa natin. Rainiela Tugay, CLTV 36 News. Naritong weather update ngayon February 23, 2026. Sa kasalukuyan ay wala po tayong minomonitor na low pressure area sa loob at labas ng Philippine Area of Responsibility. Samantala, northeast monsoon ang nakakaapekto sa northern at central Luzon. Easterlies naman ang nakakaapekto sa nalalabing bahagi ng ating bansa. Ang Mindanao, Eastern Visayas, Palawan, Albay, Sorsogon at Masbate ay makakaranas ng maulap na kalangitan na may mga kalat-kalat na pag-ulan, pagkulog at pagkidlat dulot ng easterlies. Kaya pinag-iingat po natin yung ating mga kababayan sa mga nabanggit na lugar sa mga posibleng biglaang pagbaha o pagguho ng lupa dulot ng katamtaman hanggang sa minsan ay malalakas na pag-ulan. Ang Ilocos Region, Cordillera Administrative Region, Cagayan Valley at Central Luzon ay makakaranas ng maliwalas na kalangitan, ngunit may mga tsansa pa rin ng mga pulo-pulong mahihinang pag-ulan. Ang Metro Manila at nalalabing bahagi ng ating bansa ay makakaranas ng bahagyang maulap hanggang sa maulap na kalangitan na may mga pulo-pulong pag-ulan, pagkulog at pagkidlat dulot pa rin ng easterlies. Kaya pinag-ingat pa rin natin yung ating mga kababayan kapag magkaroon ng severe thunderstorms dahil posible pa rin yung biglang pagbaha o pagguho ng lupa. At yan po ang latest mula po dito sa Pag-asa Clark Weather Station. Ako po si Herlene Agas. Warren Salazar, Sales Executive of Harley-Davidson, Pampanga. Bali ma'am, ito isa sa premium bikes ni Harley-Davidson. Ito yung 2024 CBO Road Glide. So 121 converted to CC. This is 1,977 cc motorcycle. So one of the premium bike of Harley-Davidson kasi lahat ng nakakabit dito mga pili. Kumbaga yun yung mga magagandang klase na accessories and parts ni Harley-Davidson. So, makikita nyo dito, meron siyang infotainment na tinatawag. So, makikita natin dito sa bike na to, meron siyang TFT screen and meron na rin tong mga speakers. So, yung speakers nito, exclusive kay Harley, Rockford Postgate brand, na kay Harley mo lang makikita. So, ano din siya, waterproof. Itong gantong bike, kasama siya sa category ng Grand American Touring. So in terms of comfort pagdating sa mga long ride, maganda siya. Makikita nyo rin, meron siyang mga bags. So very comfortable siya gamitin kapag may mga overnight rides tayo, mga long ride. So actually, ang Harley-Davidson mas unang nakilala sa mga gantong klase ng bike, kung mapapansin ninyo or kung alam ninyo. Pag sinabing Harley-Davidson, isa tong itsura na to sa pinaka-iconic bikes ng Harley. So, ito yung isa sa pinagmamalaki ng kumpanya ng Harley-Davidson, yung mga Grand American Touring bikes. Then, yun nga, dahil nga pang long ride siya, fuel capacity nito is 22.7 liters. So, fuel consumption around 17 to 20 kilometers per liter. Kaya very, na rin siya, economic pagdating sa fuel consumption. Matipid na siya ma'am in terms of dun sa 17 to 20 pagdating sa mga motorcycle with 1,900 cc displacement, matipid na siya.
Itong CBO 2024 Road Glide natin, priced at 4,350,000. So, available siya for cash or bank financing and pwede rin namang credit card. Pag sa bank financing natin siya kinuha, maximum of 3 years, then usually ang hinihingi ng bank 30% or 20%. So, si bank na yung makakapagsabi kung magkano yung magiging monthly amortization and magkano yung requirements nila pagdating dun sa down payment. Kapag nag-avail tayo ng Harley-Davidson bike dito sa Laos Group Motorbikes, automatic kasama na dun yung 3 years LTO registration, then may kasama na rin siyang 1-year TPL insurance, and i-enroll na rin namin siya for 1 year sa Laos Care Program. Yun yung emergency assistance nung Laos Auto Group and Laos Motorbikes. And meron na rin siyang kasamang 1-year registration sa HAG International Membership. So sa HAG International Membership, meron din yung kasamang roadside assistance. So anywhere sa Pilipinas, kapag nagka-problema yung bike mo, meron lang kaming ibibigay na contact number, then pipick upin ka doon ng HAG International free of charge. Dadaling ka sa may pinakamalapit na Harley-Davidson Service Center. Itong gantong mga bikes, which is Grand American Touring, very common sa Pilipinas. Since makikita nyo naman kung gaano siya kalaki, so hindi siya totally ganun kagaan dalhin. Lalo na itong 2024 CBO Road Glide, itong specific model po na to, actually, pagkakaalam namin, nasa 5 pa lang yung may-ari sa Pilipinas neto. So kung merong makakabili neto dito sa Pampanga, pang-6 pa lang siya. Okay, so very, very rare. Kumbaga, isa to sa mga collectible. Kung nangungulekta ka ng bike, ito yung para sa'yo. Yun, para sa mga mahihilig magmotor dyan, Harley-Davidson is a must-have motorcycle para sa mga bike enthusiasts. So, pasyal po kayo dito sa Laos Group Complex para makita ninyo yung mga available bikes namin dito sa Harley-Davidson of Pampanga. And makita nyo rin kung ano ang pinag-uusapan natin na 2024 CBO Road Glide. Kaya tara, pasyal kayo.